May bagong episode na naman po tayo sa Men of Light. Ang ating title po ay Never Give Up. Pag pakiramdam mo sa sarili mo ay nanliliit ka, parang kulang at hindi ka makalaban sa ibang mas malalaki sa iyo, parang gusto mo nang sumuko, the message of the gospel is never give up. Ito po ay nagmumula sa Ebanghelyo ng Luke chapter 17, 5-10. Ang ebanghelyo ng ginawa na parang analogy o image ni Jesus na ang isang buto ng mustasa. This is different from the Mark parable of the mustard seed. Para bang ginamit lang pong jumping point ni Jesus about the request of His disciples na sabi, Lord, increase our faith. Parang boses ng isang taong nangihina, parang nagkukulangan, parang nanliliit. But the parable of, or the perspective of Jesus sa ating ebanghelyo, hindi naman parami yan, hindi naman bultuhan, hindi naman volume yan, kamukha ng pag-iisip ng productive world of our times. Because Jesus is talking about the quality of our faith. Kaya nga parang sinabi lang niya, kahit maliit lang, kahit konti pa lang ang ayong pananalig at pananampalataya, never give up. Minsan daw po merong isang malaking kongregasyon ang mga gagraduate sa Oxford. No? Kinuwento po ito na isang obispo na narinig ko, si Archbishop Lagdameo. Sabi niya, kinakwento niya itong si Winston Churchill. Isa pong magaling na statesman at leader ng Britain at United Kingdom during the times of World War II. He was able to turn around the war. Natarabang natatalo na the whole of Europe, including Great Britain sa mga Germans. And then when Winston Churchill inspired the people out of his rhetorics, out of his speeches, out of his tenacity and his determination to win, even na parang talagang binobomba na po yung London na daily. Nag-speech po siya sa mga nag-graduate after the war. Yung citation sa kanya, yung pagpapakilala sa kanya, yung pagpupugay sa kanya, ang haba po ng mga speeches ng mga university administrators. And then, nung isa na po yung nag-address sa mga intellectuals ng Oxford at saka po yung mga graduating batch, sabi lang po niya, never give up. Never, never give up. Never give up. Tapos sumupo na po siya. Yun lang po yung speech niya. So bagay nga naman po, when you already given up, what's the point of talking about success? No? Pag sumuko ka na, pag huminto ka na, there is no point of seeing any hope. And I think this is the same message of Jesus when He talked to a lot of people in the gospel. Mamaya po pag-uusapan natin. Tignan ho natin yung perspektiba. Una, our concept of increase. Increase our faith. Dagdagan. Parang ganyan. Kulang pa. Yan po yung pag-isip ng mundo ngayon. Yung kalawang discussion pag nararamdaman natin tayo'y naiiwan at nagliliit at nagkukulangan, ito po yung bunga ng unang punto. It is the effect of people who want to grow at the expense of those who feel they are small. Yung parang tinatawag nilang loser mentality, victim mentality. And then, yung last, of course, the very point of the gospel, never give up. The point of the humility of our faith, the perspective of you don't have to be the best to make a difference. Even the most humble, sabi nga sa gospel, a worthless servant would even make an experience of a fulfilling life from the perspective of humble service. Magbabalik po ang Men of Light at pag-usapan po natin ang napakagandang gospel. Luke chapter 17, 5-10. Never give up. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nung panahong iyon, sinabi ng mga apostol sa Panginoon, dagdagan po ninyo ang aming pananalig sa Diyos. Tumugon ang Panginoon, kung maging sinlaki man lamang ng butil ng mustasa ang inyong pananalig sa Diyos, masasabi ninyo sa puno ng sikomorong ito, mabunot ka at matanim sa dagat, at tatalima ito sa inyo.
Ipalagay nating kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, "Halika at nang makakain ka na"? Hindi. Sa halip ay ganito ang sinabi ninyo, "Ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka, at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka, pagkakain ko." Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang inutos sa kanya? Gayon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, "Kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin." Ang mabuting balita ng Panginoon.